Isang maswerteng mananaya mula Pampanga ang nakasungkit ng tumataginting na 10 million pesos jackpot prize sa Lotto 642 draw gabi nitong Sabado, March 28. Sa inilabas na abiso ng Philippine Charity Sweepstakes Office of PCSO, nagmula sa Angeles City ang lucky better matapos mahulaan ang winning combination na 11, 23, 9, 5, 1 at 3. Mayroon siyang isang taon upang kunin ang premyo sa PCSO main office sa Mandaluyong City. Ipinaalala naman ng PCSO na ang mga napanalunang halaga na lampas sa 10,000 pesos ay may katumbas na 20% tax, alinsunod sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Samantala, bukod sa jackpot winner, umabot sa 134 na mananaya ang nakakuha ng mahigit tig 8,000 pesos matapos mahulaan ng 5 tamang numero. Mayroon namang 3,438 na nanalo ng tig 290 pesos para sa 4 na tamang numero. Habang 35,243 bettors naman ang tumanggap ng tig 20 pesos para sa 3 tamang numero. Ginaganap ang Lotto 642 draw tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Hinikayat naman ng pamunuan ng PCSO ang publiko na patuloy na tangkilikin ang mga laro ng ahensya dahil nakatutulong umano ang kita nito sa pondong inilalaan para sa health service, medical assistance at iba pang programa ng pamahalaan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.